Kwento ng tagak at ng pabo. Ugali na ng pabo na ipagyabang ang kanyang matikas na anyo. Ibubuka niya ang mga balahibo sa kanyang buntot at paparada siya sa harap ng mga kapwa ibon. Isang araw, nagpakitang gilas siya sa harap ng ilang ibon sa parang. "Napakaganda talaga ng iyong balahibo, pabo," wika ng isa sa mga ibon, kumikinang kapag nasisikatan ng araw. Tuwang-tuwa sa papuri, naglakad ang pabo na nakataas ang tuka. Sa gilid ng lawa, laging sinasalamin ng pabo ang kanyang anyo sa malinaw na tubig. "Di yata't ang balahibo ko ang may pinakamatingkad na kulay sa lahat ng mga balahibo ng mga ibon," buong pagmamalaking sasabihin niya. Titiyakin niyang naririnig ng ibang ibon ang kanyang sinasabi, at ilan sa mga ibon ay sasang-ayon dito. Ngunit hindi lahat ng mga ibon sa gubat ay nakikiisa kay pabo. "Sobrang pagpapahalaga sa aking kagandahan ay hindi mabuting gawi," wika ng isang ibon. "Dapat malaman ni pabo na hindi lamang kakisigan ang nagpapatingkad sa personalidad ng isang ibon," sabi ni Sisne. "Akong bahala sa kanya," wika ni Tagak. Sa sumunod na ilang araw ay pinag-aralan ni Tagak ang bawat kilos ng pabo. May napon na siyang isang bagay sa pabo. Isang umaga, dumaan ang Tagak sa harap ng pabo, ngunit hindi man lang niya tinapunan ang tingin ito. Hindi nagustuhan ng pabo ang ginawa ng Tagak. Walang ibon sa gubat na hindi pumapansin sa kanya. "Tagak!" tawag niya. "Eh, hindi ba napakapayak ng iyong anyo? Pangkaraniwan lang ang iyong itsura, kaya wala kang dahilan upang baliwalain ang isang makisig na ibong katulad ko." "Iyan ang akala mo, pabo," sagot ng Tagak. "Ang pagiging matikas ay hindi nasusukat sa kagandahan ng balahibo lamang." Ipinagaspas ng Tagak ang kanyang mga pakpak at nagsimula siyang lumipad. "Kaya mo bang lumipad, pabo?" sabi niya. Nagpaikot-ikot siya sa ulunan ng ibang mga ibon. Sa saglit na iyon, isang grupo ng mga mangangaso ang dumating at pinaputok ang kanilang mga baril. Nataranta ang lahat at ipinagaspas ang ibang mga ibon ang kanilang pakpak at nagliparan. Ginabayan sila ng Tagak patungo sa ligtas na lugar. Samantala, sinikap din ang pabo na makalipad. Ipinagaspas niya ang kanyang mga pakpak, pati na ang mga balahibo sa kanyang buntot. Ngunit hindi niya maiangat ang kanyang sarili mula sa lupa. Kahit kailan ay hindi niya naisip kung kaya niyang lumipad o hindi. Ang laging laman ng kanyang isip ay ang kanyang kakisigan. Hila-hila ang kanyang lungay-ngay na buntot, kumaripas siya ng takbo. Halos malagutan siya ng hininga sa pagtakbo, mailigtas lamang ang sarili. Mula noon ay hindi na ipinagyabang uli ng pabo ang kanyang angking kakisigan. Napag-isip-isip niya, hindi sapat ang kanyang magandang balahibo upang mailigtas siya mula sa panganib o maging nakahihigit siya kaysa sa ibang mga ibon. At iyon din ang simula ng pagkakaroon niya ng maraming mga kaibigan.